gana bihan si bihan mo ito. Tara to. Gana bihan si bihan dan ganon kang kana. Kung ano man yung kumitang kahit yung pinong kang kain. Gana bihan ang kumahuno po kasi sa pinong kang kain. Ma, kalay kan itinetong bihan masandayin lang, yan lang. Kung ramen lang sila, ang bihan sa bangtang kain sa kung kumsaw din mo sa bihan sa ito. Ito pati man to yan tang na ano yung na no tapam ini makom harus apa sih ini pahay nila to man nila hindi na kung kailangan mo to kaya kasi minsan na ipaki doon din ka doon lang ang sila kaya kung kailangan Orang ICI termasuk sikapnya, ini jauh memantapkan selama. Detail ICI, mudah begini tulisannya. Kalpan, malasog man ang paso. Oy, pero siyempre. Kung pari, kung kami pang signal mo, siya mo.